Kadalasan din naman talaga hindi mawawala yung magkaroon ng himulmol yung mga damit natin. Dahil na rin sa nagkakahalo-halo to, lalo na sa paglalaba o kaya luma na rin. At madalas din natin ginagawa, pinapagpag to, tinatanggal pa natin isa-isa o kahit ano pa nga yung ating ginagawa para matanggal lang din to. Dahil kadalasan sa sobrang dikit at kapit na rin nito. Kahit pa sa mga alaga natin, hindi rin naman nawawala yung magkaroon ng mga gaya na lang sa mga balahibo. Madalas nating gamit-gamit yung lint roller o kahit ano pa. Madalas heto nga ang aking ginagawa sa tape po. Dahil mas kapit din ito at nakakatanggal din ito ng mga himulmol gaya na lang din dito sa mga damit-damit. Pero kung magkataon din talagang maubusan tayo ng ganito, meron at meron din tayong pwedeng paggamitan. Pwede tayong gumamit gaya na lang ng sponge. Dahil sa kapit at gaspang nito, nakakatanggal ito ng mga himulmol. At kahit pa mabalahibo, kahit pa nga sa sopa natin ay pwede itong gamitin pang linis, pang tanggal, lalo sa mga himulmol o balahibong naiwan. At kinuskus ko nga ito pataas at yung pababa po. Huwag nga lang po sobrang kuskus, yung tamang-tama lang. Dahil nakadepende pa rin to sa texture ng tela ng ating mga damit. Kahit pa nga po pinaglumaan na sponge ay pwedeng gamitin dahil na rin sa may naiiwan pa rin tong gaspang. At kung magkataon-taon din talagang maubusan tayo ng lint roller o kahit anong tape, pwede itong gamitin. Hit thumbs up if you like this video. Thank you for watching.